Positive Day, Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from Iyong Negosyo Project. Magandang umaga sa lahat ng mga Delivers natin. And this is the first time po tayo panood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click mo po yan, Dr. Gigi Sunga. Alright, so how to double your profit after ng crisis? Yan, medyo rhyme na konti. So sa lahat ng mga, syempre, sisimulan natin uli ang ating mga negosyo. I-rebuild natin, i-reshape natin, i-recreate natin kung ano mga strategy gagawin natin. So we need to double our profit. Okay, so para makabawi tayo sa mga panahon na hindi tayo kumita, that's 2 months or kung ilang buwan man naabutin ng ating crisis, okay? And doon naman sa mga magsisimula ng negosyo, pag-isip-isip nyo ngayon that you need business. So, kung meron kayong target, let's say 5,000 a month as a start, okay? So, nakaset na agad kayo sa double na to after a month, I need to double my profit, okay? Take note, hindi yung sales mo yung mag-double your profit, alright? So, we'll be talking on the different rules. May mga given rules kasi na dapat nating i-apply. Sayang naman yung mga rules na inaral ng mga experts tapos hindi natin i-apply. And nandiyan na yan, they were already proven that they work. It works sa kanilang company. So, pwede rin mag-work sa ating mga negosyo. Okay? So, again, get your magic coffee. Ang coffee natin is brought to you by Enervo. By the way, mag-vitamins po kayo mga delivers, Okay. And naka-on na po ang ating comment section po. Pwede na kayo mag-comment. Pina-on na natin sa ating team. Okay. Alright, so, first set of rule for people management. So, sa lahat ng mga may negosyo, please, yan. So, listen carefully. Okay. People management. Wag natin, ganito kasi yun ganito ang ating nagiging sistema. Lagi tayo nakafocus sa magkano yung kikitain ko dito, how much will be my profit. Nalilimutan natin yung manpower natin. That's managing your people. So, anong strategy para mas efficient ang kanilang mga strategies, anong mga process nila, efficient and effective, and paano natin sila mapapanatili sa ating company. Kasi sila yung arm natin extension natin because we can't do everything. So, dapat pinagtutunan din natin pansin ang people management. So, what are the rules under people management? Number 1 is the 30-second rule. This is by John Maxwell. Ganito. Ang 30-second rule, ibig sabihin ganito po siya. Right? So, pag nakita mo daw po ang tao, in 30 seconds, kailangan may nasabi ka ng positive thing sa kanya. It's either sinabihan mo siya, you have a nice shirt, good morning to you, or I heard that you are doing this. Okay, so, wow, pumunti ka. So, anything positive na pwede mo sabihin sa tao, that's the 30-second rule. In 30 seconds, kailangan ma-motivate na siya, lalo kung kamitin mo siya. Minsan kasi may mali tayong strategy In 30 seconds, napasama mo na yung loob ng tao. Pagpasok pa lang niya, naiyak na yung tao. Isang word mo pa lang, gusto niya nang mamatay. Isang word pa lang na sinabi mo, gusto niya nang mag-give up sa buhay. That's not the case. It's 30-second rule is motivating. It's positive. Saying positive to the other people. Because when you say positive things, so let me illustrate. So, you are motivating them. Right? And when you are motivating the people, what will happen to your sales? They will work more. And they will work more, they will give more profit. So, ganun lang po logic niyan. Okay? So, in 30-second rule, you are giving positive things, then namo-motivate sila, and pag na-motivate ka po, according to different psychologies, you are working more. Nagiging mas efficient, effective ka. And when you are working more profit in your business. Diba? Isn't that amazing? Nagsimula sa 30 seconds. Nagsimula lang sa pagbati mo sa kanya na, good morning. Diba? Oh, God bless sa inyo ngayong araw na to, That's something, okay? Alright, so, that's the 30-second rule, okay? Second rule na dapat nating gawin sa ating mga tao ay the golden rule. Yan. So, golden rule, alam natin. Kaya siya golden rule. Rule nating lahat. Do not do unto others what you don't want others to do to you. Diba? So, ibig sabihin, kung alam mong makakasakit sa'yo, huwag mo na rin gawin sa iba. So, dapat maging matapat tayo sa ating mga empleyado. Kung ano yung para sa kanila, bigay natin. Kung hindi yung ikasasakit nilang, damdamin nila,
huwag na natin gawin. Alam mo yung pag nasaktan mo sila emotionally, that separates you and them. Sa lahat ng mga business owner, yun ang nakapaghiwalay sa atin. Okay? Yung emotional pain, yung nasabi mong hindi magandang salita, yun na, that's the start. And ang hirap i-regain nun. Ang hirap bawiin ng emotion. Ayan ang mga one of the reasons bakit maraming tumataligon na lang, nagre-resign na lang. Kasi na-touch mo yung something sa buhay nila. Yung emotion ba nila, may sakit na nagawa ka. Okay? So, the golden rule. Okay? Para manatiling attached sa'yo, loyal sa'yo mga tao, huwag mong saktan, huwag mong gawin yung alam mo, kasasakit mo rin. Kasi na ayaw mo din na gawin sa'yo ng iba. Diba? Siyempre, ayaw mong minumura ka. Pwede mo mumurahin ng yung mga tao. Diba? Ayaw mo na hindi binibigay sa'yo yung para sa'yo. Yung due, what is due for them, you give. Okay? So, that's the second rule. And third po ay, ito. Meron tayong 4 rules dito. The third is the 5-minute routine rule. Alright. So, ito po ay rule ko po to. Okay? So, I did not read it. Ito kasi kay John Maxwell, ito naman. So, golden rule yan. Given sa lahat. Under, this is my rule. The 5-minute routine rule. Ito yung kahit sa sarili mo, gawin mo siyang rule. Gawin mo siyang routine. Ang 5 minutes, ibig sabihin, for 5 minutes before you start the day, you need to do some routines. Dapat may mga routines kayo. Pwedeng prayer, exercise, simple talk to motivate your people. And this is important. You are telling them what is your target for the day. Alright? So, for example, ang target yung sales ngayong araw na to, kailangan maka 2,000 tayo. O target mong ma-reach ng yung marketing strategy, dapat maka, let's say, maka 100. Alright? So, para sa 100 na yun, meron tayong 10% na sales, 10 persons na bibili sa products natin. Diba? That's just an example, illustration. Alright? So, the 5-minute routine. So, dapat may routine. Para nasasanay din yung katawan natin na meron tayong routine. Nasasanay yung empleyado natin. Di ba ngayon may mga routine tayo ngayong crisis? So, dapat nakapag-establish ka na yung routine mo. So, kanina nag-routine tayo. I wake up 6 a.m. Lakad ng konti. Tapos, set up na ng laptop. Upload na. Then, gawa na ng content. Then, breakfast, then, ito na, vlog na. So, hanggang mamaya na to, hindi na po ito matatapos. Okay? So, that's the 5 minutes routine rule. Dapat may routine ang ating mga empleyado. Okay? Then, the 4th rule is mentor me rule. So, this is more on program. Program po yan yung mentor me rule. Ito rin ay galing din po sa sarili natin na observation. So, we need to mentor our people. Para ma-double lang yung profit, kailangan mine-mentor mo rin sila. Dalawa po kasi yan, it's coaching and mentoring. Ang coaching kasi is teaching them technical skill. For example, how to operate that machine, how to make, how to answer for phone calls, something like that. And yung mentoring, that's the attitude. So, dapat tinuturuan din natin sila sa right attitude sa buhay, sa, tamang decisions, pwede natin silang turuan, how to invest, how to manage their resources, something like that. It's mentoring. Kasi pag maayos po ang buhay ng ating mga empleyado, magiging maayos din ang takbo ng ating negosyo. Ganun lang yun A happy people from the family, maayos ang buhay niya. Pagdating sa company, maayos din ang buhay niya. And that will double your profit. Hindi lang double, that will triple your profit. Tawansin din natin mga empleyado natin na masasaya. Di ba? Sila magkaan kausap, magkaan kumusap sa kliyente. And that will double your profit. Alright? So, itong 4 na to for people management. Okay? So, punta naman tayo sa sales naman or marketing. Okay? So, ito na po. It will directly, affect our sales. Right? So, unahin natin the rule of 80-20. So, yan. Common din yan. Rule natin. Ginagamit natin lahat yan. So, ito po yung 20% of what you are doing will produce 80%. Okay? So, kailangan meron tayong system na ganun. Okay? Na 20% lang ginawa mo, pero wow, ang effect niya 80%. For example, one concrete example is proper managing of your social media. So, proper posting and captioning. So, nag-post ka lang na isang picture, isang video, then proper captioning. So, ang dami nang nare-reach niyan, and in return, tatawag sila sa'yo, order sila, punta sila sa iyong business, bibili sila. So, another profit. Alright? So,
That's the 80-20. Kaya nga sinasuggest ng iba magkaroon ng social media manager or magkaroon ng isang tao mula sa iyong mga empleyado, you pick one that will manage your social media, diba? Or something like meron kang isang event, okay, may event kang isa na magki-create ng maraming, ng maraming inquiries and eventually sales, di ba? Nagawa ka lang ng 20% na effort, then 80% ang in return, right? Or one promotional concept na pwede mong i-launch, right? So, just always follow 80-20. Laging tatanong sarili mo, gaano yung pwedeng i-produce nito? Ilan ang pwede i-produce nitong activity na to, itong gagawin ko? Dapat 80%. Okay? More than your effort, more than what you have spent. Right? And next is, yan. So, this one is the 2-minute rule. Right? So, ito yung, kung meron ka daw gagawin na it requires only 2 minutes, gawin mo na siya. Kasi minsan, di ba, we are procrastinating eh. Ituro din natin to sa mga tao natin. Sa atin, gawin natin to 2-minute rule and sa mga tao natin para walang procrastination inside your business. Kasi ganito po siya. Ang 2-minute rule, ibig sabihin po, kung meron kang dapat gawin na it requires 2 minutes lang, gawin mo na. For example, meron kang input, ilalagay sa yung computer, inventory, or sales. So, lagay mo na siya. 2 minutes lang naman eh. Less than 2 minutes or 3 minutes, do it. Diba? Kaysa sa natambakan na siya, hindi na siya nagawa. Diba? Parang pag-ayos lang ng table mo yan eh. Diba? Before you start, sabi mo sa mga empleyado mo, ayusin ang mga table, itapon kung dapat itapon. That's less than 2 minutes. Gawin na natin. Diba? Or in 2 minutes, naisip mo, meron kang dapat i-follow up mo na. That's sales and marketing. Diba? So, for example, meron kang isang kliyente na, ay, kailangan niya na to. I-fax natin to. O send mo na itong email na to kasi kailangan niya i-order natin. So, send na. Diba? That's 2 minutes rule. Lahat ng naiisip mo, okay, gawin mo na in 2 minutes. That's follow up. Diba? Giving return calls sa mga kliyente natin and posting, like share ka lang ng mag-share ka lang ng post mo sa social media for your products or services. Diba? 2 minutes. That's the 2-minute rule. And the last is the rule of 5 seconds. Or 5-second rule by Mel Robbins. So, lagi ko na itong di-discuss, diba? So, ito yung pag nakaisip ka ng idea, in 5 seconds, gawin mo na siya. So, ganito. Meron ka naisip na new marketing strategy, sales strategy. So, kung meron taong involved, tawagin mo na agad siya. O, pag-usapan na nga natin to. Naisip ko na kailangan yata, may ganito tayo. That's rule of 5. That's 5-second rule. Ibig sabihin, in 5 seconds, meron kang ginawa. Tinawag mo yung tao. Diba? Okay, isulat mo muna. Kasi diba, daming ideas na pumapasok sa isipan natin. Diba? As I've said before, 70,000 thoughts are passing our mind every day. So, sa dami na yan, ilan ang marketing, ilan ang for sales natin. Diba? So, kailangan may gawin tayo in 5 seconds. Alright? So, para madouble ang ating profit. Alright? So, these are just few rules na marami pang rules outside. And you just have to research, read, and watch para madouble yung income natin ngayong after ng crisis. Okay? So, I believe kasi God is up for something. God is cooking something for us. So, merong magandang bagay na naghihintay sa atin after this. Okay? Alright, so, kung, Doc, paano ba gagawin ko sa business ko? Parang nalugi siya, walang nangyari for 2 months, so, paano ba siya makabangon? So, I can be your business consultant. Pwede kang tumawag sa akin, okay? Alright, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago tumula nating buhay. Thank you very much, Gigi. Enjoy the rest of the day. Let's go, let's go.